So what is up mga Lods? Welcome back again to my channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe Lods sa akin channel, subscribe naman. Pahit na rin na notification bell para lagi kang updated. Palike na rin. Kung isi-share mo to, bonus na yon. Salamat sa Diyos. Ngayon, may in-order ako sa Shopee. At syempre, itong video na to, eh, patungkol sa pag-unbox ng in-order ko. Words to ng magagamit natin sa ating Raider 150. At ito nga po siya. So, ayun o. Siguro sana may nakakaalam. May idea na kayo. Ayun na, nakita na eh. Kahin Racing Carburetor. So, yan. May 28 red, 28mm. So, Shopee Racing ang tawag sa mga nag-o-order ng mga parts sa Shopee. Siyempre, although alam natin na hindi naman talaga original part siya, kumbaga parang replacement kumbaga, pero marami pa rin tumatangkili kasi sa mga ibang review na maganda naman daw. So ngayon, susubok tayo. Susugal tayo sa product na to. Kasi wala pa tayong budget, hindi pa naman tayo ganun kaano sa carburetor na mamahalin. Ang bala ko sana is yung Koso. Pero anyway, focus muna tayo dito. Unbox muna natin siya mga Lods. So ito nga siya. Tingnan natin yung laman. Op. Tingnan natin to. May dalawa siyang kasamang gas hose. Pwede mong pwede rin gamitin to kung gusto mo sa kapag sa ano yung drainer, pwede mo rin gamitin yan. Pwede sa'yo. Ito na yung mismong item. So itong carburetor na to, ang type niya ay yun, no? Round slide carburetor 28mm. Grabe mga Lods, kung titignan ang ganda ng pagka-finish, kumbaga parang hindi siya ano, mumurahin tignan. Oh, ang ganda. So syempre, titignan natin yung inner parts nito mga Lods. So syempre, ang alam natin, di ba? Ang carburetor kasi is may mga type. Merong tinatawag na PWK o yung flat slide, itong PE tama, or also known as round slide. So iba't ibang klase ng carburetor talaga na ginagamit sa ating mga motor, pero ito yung naisip ko, round slide. And 28mm lang kasi stock lang naman, baka saka mag alam mo naman moto DIY lang ito mga Lods. So ito yung ano, oops, medyo may parang ito lang nakita kong issue, parang nag-fade yan, nag-fade yung kulay niya sa part na to, pero okay lang naman. So itong product na to, na-order ko siya sa Shopee. Ito yung seller. Ito iaano ko na lang sa baba din yung pinaka description kung gusto niyo mag-avail, worth 700 plus. So ito, tignan natin yung simulan natin siya dito. Ayan mga Lods. Ayan, no? Kita nyo. Kumbaga parang yung pag ano 'te eh, yung pagka finish ng ano, parang walang alam niyo, parang sobra-sobra na ano material. Ganto. Ganda na, parang polish talaga eh. Ayan, no? So yung tingnan natin siya sa yung pinaka piston niya. Kung ano nga ba. Ay, sa may kulay din, no. Hop. Ganda, may kulay. Alam ko may iba't ibang kulay din 'to eh. Alam ko blue, may blue ata. Dalawang variant ata ang meron sila, blue and red yan. Yung spring Thank you.
piston. Ta-dan! Ayun o. Ayun yung mga lods. Ayos mga lods. Ang ganda rin. Ganda. Oh. Parang napaka presentable para sa ganung ano. Alam natin ang original Keihin talaga ano eh, may kamahalan talaga, di ba? Pero syempre, although ganito siya kaganda para sa price na 'yon, magbe-base pa rin tayo sa performance na ibibigay nito sa motor natin, kasi hindi naman natin kailangan yung maganda sa appearance, di ba? Kailangan talaga. Pero syempre, carb tuning ang importante mga lods. So ngayon, ayan yung piston. Maganda siya mga lods. Ayan. Ayan yung piston. So, Allen wrench pa lang kailangan para matanggal. Ngayon, wait lang mga lods. Kukuha lang ako ng tools. Kailangan pala natin ng tools. Wait lang mga lods. So ayun mga lods, ito na yung ating tools na Allen para mabuksan to, para makita natin kung ano ba yung Jetix combination niya. Floater. Ang okay naman. Okay din naman yung floater niya. So yung jettings. Ang jettings na nandito. Iba tong jettings niya. Hindi ko makita mga lods. Mahirap talaga kapag sobrang linaw ng mata eh. Flat screw para matanggal yung mga jettings. Ang jettings niya mga lods 120, yung main jet. Ito yung main jet niya, 120. Sa pilot naman, pilot jet niya, forty two pilot jet, 120 and 42 yung jet combination niya mga lods. Tingnan naman natin tong ano bang tawag dito, atomizer. Atomizer bang tawag dyan mga lods? Check din natin. Kasi minsan tinitingnan natin kung ilang holes. So dito, sa part dito, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 holes yung atomizer. Ewan ko, atomizer ba ang tawag dito mga lods? Correct me if I'm wrong mga lods ha. Yan. So, ito yung atomizer nya. Yung
floater. Check natin yung sa floater. Floater niya mga lods. Tapos yung kanyang bulb. So, ayun. Ayun yung pinaka ano niya mga lods. So far ah, sa akin ah. Kasi may mga nakikita akong ano, Kahin na, yung class A na tinatawag. Yung nakakita na rin ako ng mga lods. So, sa part na dito, yung parang sa mga gilid-gilid, parang may sobrang metal. Metal ang ano, na kumbaga parang ang pangit ng pagkaka-finish ha. Sa appearance ha, sabi sa appearance. Saka yung dito, yung sa pinaka-intake niya, dito may mga magagaspang parang yung pagka-polish hindi, pero ito mga lods smooth talaga. Alam mo yung parang sa mga original na carburetor, ang kinis, wala kang talagang makakapanggaspang o ano. Maganda mga lods, siguro hindi nyo lang kasi na ano mga lods. Maganda. Maganda siya. Sa appearance, maganda. Pwede na, kumbaga parang, pwede na. Mapagkakamala mo ang mamahali na rin. Tapos may pagka-matte finish pa. Parang ganun. Pero syempre, ang pinakamahalaga pa rin ito mga lods ay yung performance. At yun yung aabangan yung mga lods sa darating ko pang uploads. Yung pag-install ko netong carburetor na to. Itong 28mm na to sa aking Raider 150. Kasi, syempre, bago ka mag-install, kailangan mo muna ng set ng main jet at pilot jet. So, nag-order na rin ako nun. Kasi, mahirap ang carb tuning. Hindi naman basta-basta mga lods. Kailangan nating, ang tawag din yung trial and error. So, yun. Saka, nag-order na rin ako ng another manifold. Para, at least, may reserve ako. Kasi, in-order ko mga lods, yung pasok na rin sa 28mm, although may mga nagsasabi na yung stock kaya naman sa 28, pero talagang ano, pero gusto ko, nag-try pa rin ako no order ng manifold na pwede na yung kumbaga parang hindi hirap, kumbaga parang sa stock carburetor natin, yung kung ganun yung fit same sa 28, kasi nga diba, iba hindi naman 28mm yung ating stock carburetor ng Raider 150. So ayun mga lods, nag-order na rin ako nun. So, ang alam ko, nasa 150. Opo, 150 nga, tama. Yung mga ganun. So, ayun na lang inaantay ko mga lods at i-install ko na to. So, ayun mga lods, maraming salamat ulit sa panunood ng videong ito, sa aking munting pag-a-unbox ng aking na-order sa Shopee. Baka naman Shopee na ating Moto DIY na naman. Tingnan natin kung magiging success. Mahirap to kasi carb tuning. Talaga mga dapat may idea ka sa pag-tune talaga. Pero ito, lakasan ng loob to mga lods. DIY natin to. So yun mga lods, muli maraming salamat. God bless.